pounds yan, sir? Ilang pounds? Hindi ko pa na. Mga 300 pounds. Oo, bigat. Plus ano, mga plus 1/4 horsepower. Sir, ba't ba natin ginagawa to? Ba't natin ginagawa to? Siyempre, dito sa atin, yung emission loss natin, hindi kasing higpit kasi sa ibang bansa. Sayang naman yung ano yung extra power saka extra performance na mapipiga pa natin doon sa engine. Siyempre, since V8 siya, masarap sa pakinggan. Hindi naman bulahaw, pero sakto lang. Tama. Worth it yung gasolina. Sayang naman kung hindi natin ma-maximize yung mga Tama. Ipapalit natin. Kung 2.5 kilos yung isa, so 5 kilos mo, 6 kilos yung mounting. Pero yung tinanggal natin is around mga 15 kilos. Halos yung bigat ng tangke ng ng LPG yung tank. So ito, balak naming tanggalin yan. Saka ito. Ito, makikita nyo may biyak na. Yan. So, kailangan na talaga rin siya tanggalin. Tama to. Tatanggalin na to? Ako tatanggalin na. Tapos Wait, tampo ba? Para tampo ba to? ano to cut-off valve siya. Kung bukas lang siya pagka naka-drive na. Pagka nire-rev hindi. Kaya mangyayari, mapapagana lang to pag tumatakbo na. Pero, kumbaga, ang normal na ruta niya, papunta rin dito. Bubukas lang siya pagka yung humataw na. Kaya, platin mo muna, tapos sasahin mo nilang mamaya. Yung nga pang ano ka pero. Putol-putol lang muna dito. Tapos, yung tubo na tutugtong natin dito, saka dito, butasan natin. Saka natin kabit ko. Baka tamalay kasi, mawala na. Originally, may built-in siyang exhaust cut-off. So normally, pagka yan na naka-park lang siya or naka-neutral, isang side lang ng exhaust yung gumagana. Pero pagka once na naka-drive siya, tapos medyo big abrupt yung yung pagka-apak natin sa accelerator, pagka power on demand, bumubukas siya, dalawang side na yung gumagana. Ngayon, gagawin natin siyang cut-off valve. I-vent to atmosphere natin siya para medyo mas throaty yung sound, pero stuck pa rin yung function pagka abrupt lang yung pag-accelerate saka lang sa gagana. So basically, ang habol natin dito is yung tunog. At the same time, yung performance ng original, mahahabol pa rin natin siya. Nailagay yung pipe dito, bubutasan siya. Naka-Y. Y siya, exiting out. Tutunog lang po yan pagka medyo mas maingay lang siya once na tumatakbo. Pero kahit anong rev nyo dyan, hindi siya bubukas. Kasi commanded siya ng computer. Ayan po, may servo motor siya which is commanded by the computer box. Alam niya po niya pagka nire-rev na naka-neutral or naka-park lang. Saka pagka naka-drive siya, tapos pin-load natin yung accelerator. Ayos
wide open throttle, open diesel. Pag idle, apart, or naka-neutral, shut off na. Pakabit na natin yung exhaust. Sarap po na. Sir, pa naman. Ayos naman. So far, safe yung ating modification na ginawa. Walang check engine, walang kahit ano. No warning indicators. Talagang performance saka yung audible pleasure yung nakuha natin do sa ating modification. Ang sarap! Yan ang masarap. Walang consequence. Benefits lang. So yun, kaya kami nag-modify ng kotse para ma-enhance yung enjoyment ng Yes. pagdadrive. Saka another thing is, talagang sinakal ng ng factory exhaust yung Yes. Because of the regulations doon sa sa producing country, kaya medyo talagang pigil yung performance niya. pakiramdam ko sobrang nadagdagan yung speed, yung yung throttle response niya. Kasi yung hangin, open na siya. Pero meron pang kulang. Kasi exhaust pa lang yun. So kung may exhaust, may intake. Yun na yung next natin. Yes. So, intake naman. Next episode. After ng mags. Ayos. 340 horsepower. Nadagdagan na. Kaya lang. So,